Hello guys! Today is the day 3 of our in-service training and we will be presenting our outputs, the instructional video that we made yesterday. So, amo na itong i-present guys. To Ma'am Joyce, to Ma'am Sang Tansyang. Thank you so much. Ma'am Sang for giving me a gift yesterday. And thank you so much, Ma'am Sang. Please subscribe, Ma'am Sang Tansyang, guys. And to Sir Ebrado, thank you for the subscribe today. And to all my subscribers, thank you so much for all your support. 12 seconds later. Hello guys, nandito na po ko sa classroom ni Sir Lou na kung saan dito kami mag-finalize ni Ma'am Joyce ng aming output para may maisubmit na kami sa aming trainer. At ipipresent pa naman ito sa big screen na kung saan i-critic daw ito at bibigyan kami ng ratings. Sana ay magustuhan po nila ang aming output. A few moments later. One eternity later. Ito. Yung mag-export na po ta. Ka-cute. Kakinsa man din eh. Ay mo na siyang nilya. Ooh, very good kayo. Habang sa lipas among salin sir. Sige. A few minutes later. Ako po si Ma'am Toledo at kasama ko ngayon. Hello, mabuhay. Kayo na nagbasa, pagbasa at pagsusuri na asignatura. Ako pala si Ma'am Joyce. Kung nga, kayo po nalilita sa pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto tungo sa pananaliksik. At ang ating aralin ngayon ay ang pagkilala sa iba't ibang